bakanteng oras. Ang pagtatanim ng mga gulay ang isa sa mga pinagkakaabalahan ni Elpidio Di Maiwat Jr., ang organic focal person ng Iriga City Agriculture Office. Kaya naman ang ipatupad ang alternative work arrangement bunsod ng pandemya, mas nagkaroon siya ng oras para rito. Hinimo kasi ng pamahalaang panlungsod ang kanilang mga empleyado na magtanim lalo pa ngayong tumaas ang presyo ng mga bilihin. So binigyan kami ng mga seeds. Ang seeds na yon ay yung pechay at saka okra at saka sitaw na parang habang nasa kami, nagtatrabaho kami outside, dapat yung mga empleyado mayroong gawin. Ng pechay at saka ang okra na madali po siya na anihin. Within 30 days, 25 at 20 to 30 days, mayroon na tayong production. Hinati sa dalawang grupo ang kada opisina. Ang unang grupo ang siyang papasok sa City Hall at ang pangalawa naman inubligang mag-work from home muna sa loob ng 2 linggo. Hakbang ito ng LGU upang mabawasan ang mga papasok na empleyado. So si Group A ang mauuna, mag-home quarantine siya. Ano po ang gagawin niya during the time na nasa home quarantine siya? Plus, magtatanim po sila. Ito naman po, initiative po ito ng DA, Department of Agriculture namin, dito po sa Iriga. Malaking tulong ito sa amin kasi hindi lang ako nag-rely sa aking sweldo. Ibig sabihin, mayroon na ako dito sa aming pan-araw-araw na pangangailangan at saka makakapagbigay pa ako sa aking mga sa kapitbahay ko at saka sa komunidad. At saka kung mapapwede sa mga kapwa empleyado ko, makapagbibigay pa ako. Saka kasi ang kan ko, kung hindi ito bilhin, kaya ko itong ikuha ito sa lokal na gobyerno. Bukod sa nabibigyan ng mapagkakaabalahan ng mga empleyado, nabibigyan kaalaman din sila lalo pat ang mga ibinibigay na binhi ay angkop din para sa urban gardening. Of course, it's a challenge lalo na sa mga nasa urban. So, mayroong mga urban gardening na ginagawa sila. Kung ano po yung maha-harvest doon po sa mga tinanim nila, plinant nila, bibilhin po yon ng local government unit through the DA, bibilhin po yon at kami na po ang magmamarket ngayon at bababa ngayon si pricing pagdating doon sa mga commodities. And because of that simple na project. Alam po ninyo, ang agriculture ay isa pong noble po itong profesyon kasi po ang city is an agricultural city. So dapat po nating embrace po natin, pagpagpayamanan po natin ang ating lupa, orog na, lalong-lalo na po yung mga nakatiwangwang. Alam natin na ang Iriga City marami pang nakatiwangwang na lupa. So encourage them na magtanim po tayo. Dagdag hanap buhay na rin ito sa mga empleyado dahil ayon sa LGU, bukod sa kita na pwede nilang maiuwi, buo pa rin nilang makukuha ang kanilang sweldo.